bundok na ito ang isa sa pinakamataas dito sa isla ng Biliran Province. Matayog, tahimik, at puno ng lihim. Ngunit hindi lang ito basta bundok. Maliban sa pagiging isang sulfuric active volcano, pinabalot din ito ng mga mahiwagang kwento na matagal na ang isinasalaysay ng mga nakatira sa paligid nito. Isa na dito ang kwento ng isang babaeng si Binita, isang pangalang patuloy na nabubuhay sa alaala at paniniwala ng mga tao. At sa paanan ng bundok na ito matatagpuan ang isang misteryosong lalaki na matagal nang naninirahan dito. Isang tahimik na saksi sa kwento at pagbabago ng lugar. Maliban sa mga lihim, ano pa kaya ang makikita sa loob ng kagubatan ng bundok na ito? Tara na at ating tuklasin ang hiwaga ng bundok Panamaw dito sa probinsya ng Biliran. Aray, go! So yun, dito ngayon tayo sa Maulong, sa may gas station dito sa Maulong. Ang litro ngayon ay 69 ang gasolina. Ano yung tag 88? Diesel? Simula noong March 9, 2026, pumapalo na sa 69 to 85 per liter ang gasolina. Samantalang diesel ay nasa 88 bawat litro. Epekto ito ng sigalot sa Middle East. Ngunit ngayong March 26, halos 100 na o mahigit pa 100 ang kada litro ng gasolina at diesel. Kaya talagang nakakaaray na magbiyahe ngayon. Look at the sea of clouds over there. Ang ganda ng mga tanawin dito. Magandang araw sa inyo, parang dito naman kami sa Kawayan Biliran. Nung huli naming bisita sa probinsyang ito, inikot namin ang buong isla. Pinuntahan namin ang mga lugar na hindi ko pa nararating. Ngayon, balik na naman kami sa Biliran para akyatin ang bundok ng Panamaw. Nag-decide na lang talaga kami sa kalsada. So, 2 days ago, nasa Calbiga kami. Ngayon, nandito na naman kami sa Kawayan Biliran. Malu, Gisera. Magano ka mo ni Nanay Bing? Kapatid. Magbugto ka mo, parehas. Unhair! Nanay Bing. Kaya mati. Ano ginagawa niyo? Ang ganay. Dito? Bahan nagsisiyo. Parang naging tradisyon na namin ang pagbisita sa Kawayan tuwing napapadpad kami sa Biliran. Malapit lang kasi dito ang merkado na kinakainan namin palagi sa karinderya. At nasa port mismo ang lokasyon ng kanilang merkado, kaya siguradong presko ang mga isdang mabibili dito. Right, lunch muna tayo. Tara. We have sinugbang talho o talho. And pipino, kamatis, sibuyas, with calamansi. And pritong pusit. With atak. Ang patibay ng ngipin. Kapang paputi. Tara, kain tayo. Shout out kang Vice Mayor Jake Espina, nandito atong bisita sa Live Friend TV. Shout out sa akong mga pamilya, sa akong anak na tuwa sa layo. Na naanami imong mama dire, kauban ako ang mga Live Friend TV. Thank you. Ginawa pala tubigon. Tubig Ginoo. Target muna naming marating ang komunidad na ito na malapit sa paanan ng bundok. Ang sitio pala yan ng Barangay Kaukab, Almeria, Biliran. Dito rin nakatira ang ilan nating mga kabayang indigenous people, ang Mamanoa tribe. Maganda ang lugar ng palayan, luntian at napapaligiran ng bundok ng Panamaw at ng Tres Marias, ang pinakamataas na bundok dito sa Biliran. Sobrang lamig dito, kaya nagdesisyon na rin kami na dito na manatili hanggang gabi at magbudol fight kasama ang mga katutubo. Pero bago yun, binisita muna namin ang isa pang barangay sa kabilang bahagi ng bundok, ang Tubig Ginoo, na sakop ng Kawayan Biliran. Inquire kami sa akyat. Plano namin bukas ng madaling araw, akyat.
Pangalan mo? Orly. Orly. Oscar. Oscar, okay. Pero kumusa ka jud mog summit, naa na pod siya iba na pod ang iyang rate. Rate. Pila man ang rate? 2 man ang rate. May taas na 1,100 meters above sea level ang Mount Panamaw. Ang Barangay Tubig Ginoo at ang Sitio Palayan ang ilan sa mga ideal jump off papunta sa summit. Sa pagkakataong ito, balak naming tahakin ang bundok mula sa Palayan papunta ng Tubig Ginoo. Pero kailangan muna naming makipag-coordinate sa Sitio Palayan. Mag-inquire kami dito kung paano mag-akyat doon sa may Mount Panamaw. Ano na, waray-waray ka mo din Bisaya? Pwede waray-waray, pwede liwat. Bisaya? Naguda ko personal name mo, sir. Ay, naka-follow ka? Nice, nice. Okay, ang kaya pangalan ko ya? GR Kalinawan. GR Kalinawan. Jeffrey. Sa Sitio Palayan ng Almeria matatagpuan ang pamayanan ng ilan sa ating mga kababayang kabilang sa Mamano tribe. Dito namin nakadaupang palad at nakausap si GR Kalinawan, ang kanilang pinuno ng kanilang tribo. Ako ngayon ni GR Kalinawan, isip usa ka usahan tribal leader an mamanuan di diha Sitio Palayan, Barangay Kaukab, Almeria, Biliran. Ang mga tribo kabilang ang Mamanua ay itinuturing na kabilang sa mga unang nanirahan sa Pilipinas bago pa man dumating ang ibang lahi sa ating bansa. Sa pagkaya naa siya na ini kami, nagburuglag na kami, may ada nag-ukoy ha, may Basay, may Nordin Sam, Burawin, may ada ha, may Barangay San Isidro, Nordin Samar. Kalat-kalat ka Oo. Pero usala talaga ka mga Usala nga tribo nga Mamanua. Sa Surigao, Mindanao nagmula ang Mamanua tribe. Dahil sa kaguluhan noon, napilitan silang lumikas at maghanap ng isang payapang lugar na kanilang matitirahan. Ang ilan sa kanila ay napadpad sa Eastern Visayas. May nanirahan sa isla ng Samar, sa Leyte at dito sa Biliran. Magic. Dalagan ganun. Palayo mo, papalayuin. Papalayuin. Magic. Magic. Nakaugat sa kabundukan at kagubatan ng kanilang pamumuhay. Kaya sa mga lugar na may high elevation ang kanilang pinipiling tirahan. Mahusay sila sa pangangaso at sa panghanap ng pagkain sa kagubatan. Sa kasalukuyan, sa tulong ng ating pamahalaan, natutunan na rin nila ang kaalaman ng agrikultura. Dito sa Almeria, binigyan ng ilang hektaryang lupa ang mga katutubo upang magsilbing kanilang sakahan, imbis na umasa sa biyaya ng kabundukan. Punta kami yan sa baba, sa bayan. May bibilhin kami, may gagawin kami mamayang gabi. Kasama namin yung tribe leader nila, si GR. Pero papasakyan namin sa bike. Is kami natin. May nabudol tayo, may nabudol. Yung. On cam na agad, kahit bagong gising. Medyo sablay, pero game pa rin. Sa AO Cafe, kahit anong trip. Basta may kwento, record na to, click. Hindi kailangan bonggang plano, basta tunay, okay na yon. Sa likod ng lens, saya ang puhunan. Kahit simpleng lakad, nagiging kwento agad. On cam na, tara na, kahit saan, pwede na. Buhay vlogger, takbo tawa, kada araw may sorpresa. On cam na,
biglang kainan. Minsan lowbat, minsan wala ng net, pero high-vibe pa rin, walang stress. Kung may mapangiti, kahit isa lang, sulit na ang lakad, panalo ang araw. Hindi lang views ang habol ko, kundi alaala na tatagal ng todo. On cam na, wag mahiya, lahat welcome sa eksena. Buhay vlogger, go lang lagi, kahit umulan tuloy pa rin ang saya. Promise, on cam na, wag mahiya, lahat welcome sa eksena. Buhay vlogger, go lang lagi, kahit umulan tuloy pa rin ang saya. Promise, kung mapagod man, pahinga saglit, tapos balik ulit, it's smile pa rin. Dahil ang camera pwedeng patayin, pero ang saya hindi kailanman. On cam na, tara na, sa bawat kanto may hiwaga. Buhay vlogger, kwento saya, hanggat may bukas tuloy. Parang gingging, gingging. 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 Wala, ano yun? Bala. Ayos! Puri ang kain ng atursaga na diri tukol-tukay. Madayan. Madayan nga pagkadalam. Dito pala sila, ang dami. May nagtatahog. Adobo na yan, te? Ayun. Kaya natin adobe. Adobe. Ayun. Madayan. Madayan. Shout out sa mga kitchen. Hello, Nay. Lamig dito, par. Lamig par. May hangin, tapos malamig yung buga. Hindi ko lang. Ha? Yung sinabi yung malamig, tsaka ko lang nalaman na malamig pala. Di ba siyempre na ko sinabi, nilalamig Hindi ko na. pinapansin eh. Paano kaya- Alam ko tuloy malamig nga talaga. Malamig. Paano kaya Pero pag maganda yung lamig niya. paano kaya pagligo nito bukas? Ay, nalakalit. Ligo-ligo. Ay, ligo-ligo. Ay, ligo-ligo. Ako siya lamig. Nag-jacket na. Oh. Magdo-drone shot pa kita. Ay, ready na. Dapat may igano, sa tinig ano. Tara, let's go. Fight. Ano, ready na ini? Unang sir, unang. Ready na. Hinaw kita, hinaw. Kung sir, ma'am, may buto pa namin. May gamay ni Ran, nga grasya nga hatag. Sabay-sabay na. Wala kayo sa plato iba. Ako dito lang, sa gilid. Ha? Kung may palapin na ang kawa, Pansit. pagkarang kinarindada, dilo-dilo ka. Bakit ka pa nga okay mo? Likit-likit. Ngay pansit. Kuha na lang pansit. Grabe kamera.
Nalaman man lang yan, mamaya. Bigyan, bago-bago na naman. Nag-brown out pala. Power bank na lang tayo. Hindi na ako. Detail. BT. Hindi ako masyadong katulog kagabi kayo. Sobrang lamig. Yung basura, yung mga basura sa... Ang ano, warkotipla kay bay kang magkapi. Meron silang binibintang dito. Hindi ka Daw ano, yung hakbangan. hakbangan, di ba ma? Yung lalampasan mo ng lalakaran mo. Lalakaran ka ganun ba? lakaran. Mayroon kasi silang ritual yan ginagawa. Meron Yan yung silang parang ito yung himughat. timunggat, oo. Ito ano to? Pang banyos lang. Dili, lasuon nimo. Ini. Dili. Ang timunggat. Himughat. Ini unsaan man eh. Butangan nimo Butangan lang. pitasin o Alcohol. grabing Pang alcohol. panghaplas. O panghaplas ra. Sa takapoy sa lawas. Pagpagod ang katawan. Mga kuha ng kahoy. Lagay mo sa bote. Kinuha pa daw nila ito sa Tres Marias. Dito sa ano sir? Sa Si nanay mismo. Ano pangalan niyo po? Risa. Risa. Risa Kalipayan. Siya po yung kumukuha nito sa Tres Marias pa. Ang edad niya ay 85. lapad sir, yung mga lapad. 85. Sa Tanduay. Umaakyat pa doon sa Tres Marias. Doon mo Grabe na. nilalagay. Binibinta niya ng Lapad, iba yung 150. Tanduay. Tanduay. Vitamins ni GR. Apog o Doon basta lamig. magpunta ng bundok, Ay ito. panlamig. Ang lamig no. Katulan lang namin. Kaya namin Sa amin, panglaban namin ng lamig, kape. kape. Pero matang mainit sa katawan niya. Ha? Talaga mainit sa katawan. Kung tubig lang. Hindi naman masyado. Tabako o Pero ano yun, parang Magabayaran na nakaka-addict re-refresh. din, ganun. Oo. Tulad ng sagadyo, basta Bagaban kung na maminti re-refresh. ka na hindi maggamit. Feeling Diri nila, na di pa. ba parang Nalulungan, gumagaan. galaway din. Hindi ka pagkawin. Wala, parang ganun. Wala ito bago. Tabako. Eh, tabako ba yan? tabako sa Tabako kasi. Pag may ano sir, yung Addicted talaga ito, kinakabag yung tiyan mo, pwede yan ilagay sa may pusod mo. yung tabako. Pang herbal. Herbal din. Sa mga noon ha, walang mga ano pa. Yung classic pero kung lalagyan. Dapat gumagawa ka na ng ready na. Ready na ba? Ready na para hindi ka na mag pitas-pitas, no? Ay, nakabalot ang plastic. Nakabalot nga kasi puno lang. Okay na. Ang cute yun. Ang cute. Di. Ang good cute. Yun, may clearing na oh. May internet ka man. Hindi nga alam talaga kainin ka talaga dito yun. Sabi nga ni Eric, sabi nga, hindi pa ako nakatikim nun eh. Iwan ko kung anong nangyari sa Si Eric itlog Iara. na. Kaya ba luto na yan? Oo, Oo. ma'am. Tik me. Itlog na maalat. Nasama. Oo. Kawawang Hindi yun. nga alam daw eh. Sabi. Yeah, di ba na giluto tanan ang itlog na pula? Wala. Tanana, ma'am. Ha? Luto na. Naluto. Man, Luto na nga talaga, ma'am. luto na nga ho. Yeah. Sarap. Hindi na maalat. Mulaga po. Pupunta na kami sa jump off ng Mount Panama. Kasama natin si GR. Si GR. Sa pa apelyido? Kalinawan. Palagi ka nakakalimutan eh. Ito yung alagas, ano man nimo, kalinawan man lagi. Mga kalipayan itira. Oh, kalipayan. Kalipayan. Madi na po kami. Bye-bye. Kalipayan, yara. Dito na kami sa jump off par. Punta na kami sa Mount Panama. Dito sa ang jump off nila ay dito sa may forestry ng DNR. DNR Forestry, Sitio Kabungasan.
Yung barangay pala nito ay Kaukab, Almeria Biliran, tapos dalawang sitio meron. Ito sa part na ng sitio Kabungasan. Alas 7:30 ng umaga nang magsimula kaming umakyat mula sa Forest Tree ng sitio Kabungasan. Nagsimula kami sa isang karaniwang daanan ng mga magsasaka hanggang sa makarating sa medyo matarik at masukal na bahagi. Pero mula dito, karaniwan pa ang mga damo at puno na aming nakikita. Laki ng batuan, oh. Kaliding. Batuan ba talaga yan? Parang batuan. Parang isa family of fig tree. Ang laki. Laki, no? Parang makikong pera yan. Kamay. Parang apple. Oh, parang apple nga. Ano naman yan? Bagsang. Di ba? Sarap na sinabawan. Yung ubod niya. Ay, dito na kami. Dito na kami sa kagubatan pa rin. Paramdam ko pa talaga pa rin yung 3 days na caving. Ubit ko na kay mahangin liwat. Mahangin tsaka diri mainit na ilaram. Habang paakyat kami, may napansin na kung isang malalim na hukay na halatang gawa ng tao. Ayon kay GR, ito raw ang ginagamit na patibong para manghuli ng baboy ramo noong unang panahon. Kaya lang hindi natabunan ang butas hanggang ngayon, kaya nananatili pa rin itong banta sa mga wildlife sa lugar. Sa katunayan, may nakita pa kaming mga buto ng baboy ramo sa loob. Malamang ay natrap ito at hindi na nakalabas hanggang sa tuluyang itong mamatay at mabulok sa loob ng hukay. Parang sa hips, ang malaki oh. Malaking baboy. Pero ngayon hindi na ginagawa ito. Hindi na sir kasi ano na yung Wala nang baboy. ano na yung gamit ngayon yung trap na galing ng gawa ng PC. Litag. Oh, litag. Oh. Malaki ito. Dapat kanina, dapat maadaling araw tayo. Inapakan ng Hindi man baburan mo man. baboy lang, ma'am. Kapag malaki yung baboy ramo napuputol yung PC. Pag naputol yung PC, ano na siya, mapuputol yung kanyang Ano sir, pungkol yung putol yung paa. putol yung Kasi yung kanyang ko, Hindi na ako umulan. Kanina umulan. Daling araw. Wala. Sa mga gustong sumama sa amin, wala talaga kaming direksyon para pagkasama namin si Ma'am Ethel, si Sir Manny. Huwag kayong umasa na kapag sinabi namin punta tayo ng ganito, hindi yun 100% na mapupunta talaga. Kasi nung last hour, nung nakaraang gabi tumawag si Sir, yung last deal namin, pupunta na kami ng Eastern Samar magbabike. Papunta ng Lorente, May Dulong, tsaka Balangkayan sana. Mga trail doon pupuntahan namin. Na umagahan, bumiyahe na ako dito. Habang on the way na ako papunta dito, tumawag si Sir. Yan o, si Sir. Yan, yan ang salarin. Nasa gitnaan na ako nagbiyahe. Humunhon. Oh, yung last hour pala, humunhon. Yung last chat namin. Tapos nagbibiyahe na ako dito, tumawag ulit. Punta ka lang sa bahay. pag sinabi niyang punta sa bahay, alam ko na ano mangyayari. Change topic. Ayun. Napunta kami dito sa Panamaw. Matagal na namin itong pinaplano na hindi kami natutuloy dito kasi nga hindi nagbibigay ng clearing. Last hour na nandun na kami sa bahay nila. May clearing wala, magpupunta kami dito. Ayun, nabigla sila GR. Ang problema kasi Sabado na kami nagbiyahe, wala na kaming time. So, dalawang araw lang yung bakante nila. So, kailangan na umakyat na kahit walang clearing. Ayun, dito na kami. Kaya kung sasama kayo, sumama na lang kayo. Huwag na kayong magtanong kung saan tayo pupunta. O, handa na lang. Nagdala na lang ng dapat dalhin, mga gear, sleeping gear. Habang patuloy kaming tumataas, unti-unti ring nagbago ang aming nilalakaran. Iba na ang uri ng vegetation na meron dito. At dito na rin nagsimulang magbago ang panahon. Ang daming ganito, lubi-lubi dito. Diba ito yung dinidesign ng mga resort, nilalagay pang landscape. Yung marami dito sa Mount Panamo, yung
Dahon ng ratan na may mga tinik ko. Ang ganda dito, pwedeng mag-campsite. Ratan. Maliban sa tumitingin ka sa inaapakan, tumingin ka rin sa taas. Maya, hindi mo alam, meron palang nakabitin na bitin. Inaabangan ka, dumaan, di ba? Meron kong dahong malakas, laki. Hindi ko alam. Hindi naman ito yung buyo. Parang aso. Paano min yung unggoy? Paano, yung unggoy, inom dyan. Paano? Last na akyat natin sir sa ano yung Pulag. Ngayon pa lang ulit nasundan. Dapat every weekend nasa bundok tayo. Dito na kami. Old campsite. Alas 9:30 nang marating namin ang lumang campsite ng Mount Panamaw. Ayun oh. Nako, ito yung daanan ng Garong. May pakamang-kamang pala dito. May bahagi ng trail na kailangan naming gapangin dahil sa kapal ng sukal at sa dami ng mga dahon ng ratan na may matutulis na tinik. Aray! Ito. Mababa. Masyadong mababa par. May mga maawat. Mahirap pala mamundok. Mahangin. Mahangin pero walang clearing. Alam niyo dito par. Umulan kasi. Basa ang trail. Nakarating na kami sa Musi na kagubatan. Isang indikasyon na may kataasan na ang bahaging ito at malapit na sa summit. Ang ganda nito para makalibil na namin yung mga damo. Lokal na dito. Malapit na daw ang maulap na dito, lakat ng clearing. Ito? Wow, view deck. Kawayan, Maripipi. Wow, ang ganda! Tingnan nyo, kikita yung Kawayan, Maripipi, nakikita dito. Kikita ka view deck. Ang ganda ng beauty ka. Walang clearing. Ito na ang view deck na sinasabi nila. Mula rito matatanaw sana ang mga karatig lugar, mga pulo, bayan na malapit sa Panamaw, maging ang ibang probinsya. Ngunit sa mga sandaling ito, puro ulap lamang ang nakapaligid sa amin. Mamaya na lang, baka magka-clearing tayo dun. Lapit na tayo sa akin. Mga pila ka minutes? 5 minutes or 10. 30 minutes. Sana days cam. Ano. Cruising kung baka ito na ang papunta sa kabilang area sa Camp Tibin. Galing kami dito kabila, pero ito yung papunta ng sa taas ng summit. Magsa-summit muna kami bago kami pumunta dito. Sana mag-clearing sa taas, no? May mga tusok yan, no? Pero pag ganyan paghawak mo, hindi ka matutusok. Pag pabalik, tusok ka. Ilang sandali pa, ito na ang bumungad sa amin. Look at that. Isang tila mistikal na kagubatan ang sumalubong sa amin, kung saan ang mga puno ay nababalot ng mga kapal na lumot na napakagandang pagmasdan. Ganda oh. Wow! Ganda. Paradise. What a beautiful. I am having fun in this area. Wala akong ibang magawa kundi namnamin ang kaaya-ayang ambience, ang paligid na nakaka-relax at ang malamig na temperatura. Ito talaga yung mga hanap-hanap ng mga hikers, yung mga ganitong klaseng
ambience, lugar, tahimik, malamig, may fog at mga mosifars. Napakaganda yung mga nagaganyan-ganyan mga sanga. Parang nasa isang fantasy na movie or drawing, picture, something like that. Kung hindi nyo pa nasubukan ng mga ganito, mag-hike kayo para relax yung mind nyo, isip. Grabe, sarap sa feeling. Marapit na sa summit pero ninanamnam namin yung itong moment. Nandun na sila. Nandun na. Umuulan sa mga panahon ito at hindi kami nabiyayaan ng magandang clearing. Maganda pala dito. Nandito na kami sa summit pa. Ito na yung summit. So, marami nang umakyat dito pero ngayon ko pa lang talaga nalaman na ganito pala yung itsura ng summit. Ang dami nang umakyat dito. Actually, ang inaasahang naming summit ay matatanaw namin ang paligid sa 360 degrees. Ngunit iba ang realidad. Natatakpan ng natural na canopy ang tuktok nito. Tila mahirap sumilip upang makita ang paligid dahil sa mga nagtatayugang mga puno ng kahoy. Malayo na tayo. Malayo na tayo, tapos dito din natin. Mula sa summit ng Mount Panamaw dito sa Biliran Province. Subscribe to Life Print TV YouTube channel. Subscribe na siguro yan sila. Diba? Magsasubscribe na yan. Yan pa. Magsasubscribe yan. Oo. Ayan. Supporter yan, oh. Yan yung nanonood na yan. Supporter yan. Magsasubscribe yan. Sinasabi ko sa iyo. May kakaibang kwento ang Mount Panamaw. Ayon sa kasaysayan, sa pangalan mismo ng bundok nagmula ang dating tawag sa lalawigan ng Biliran, ang Isla de Panamaw. Ang pinakaunang naitalang pagbanggit sa pangalang Biliran ay noong 1685. Pinaniniwalaang nagmula ang pangalang Biliran sa isang uri ng damo na tinatawag na Buro-Biliran, na sagana noon sa lugar. Araw-araw yan na sa lamig sila. Hinananig ka rin. Siyempre. Malay ko kung sanay ka na, di ba? Ba't yung mga Eskimo, di ba? Sa yelo sila. Mga Sherpa, no? Oo. Kasi bumababa ka lagi. Bumababa ka din kasi lagi. Sanay lang, natagat lang yung katawan sa baba. Pero kung puro ka lang na hindi ka na bumababa, bundo ka lang lagi, siguro. Sanay ka na. Malit naman kasi itong Biliran eh. Kinikilabutan ka na. Dala yung jacket ko. Kagabi nag-jacket ka ngayon, hindi. Anong klase ito? Nalimutan yan. Kakulap nga mapasok-pasok ng jacket. May nundong off na may jump off. Sinasabing ang mapaminsalang pagputok ng mga Panamaw noong 1669 ang maaaring naging dahilan ng pagpalit ng pangalan. Ayon sa mga paniniwala ng ilan, ang pagbabago ng pangalan ay isang paraan upang mapayapa ang mga espiritong pinaniniwalaang nagdulot ng naturang sakuna. May mga kwento noon tungkol sa isang babae na ang pangalan ay Benita, na madalas magpunta sa Maynila upang magdala ng mga prutas tulad ng kakao, mangga at iba pa. Matapos yun, sumasakay siya sa sariling sasakyang pangdagat, pauwi at dumadaong sa Pintado, isang pantalan sa barangay Bulalakaw, Kawayan, Biliran, na sinasabing nagsisilbing daanan patungo sa bundok ng Panamaw. Isang araw may isang tindira mula sa Maynila ang nagpunta sa isla upang hanapin si Benita, na siya mismo ang nagsabi kung saan matatagpuan ang kanyang pinanggalingan. Pagdating ng tindira, agad siyang nagtungo sa barangay Bulalakaw
Bagamat may ilang nagsasabing sa ibang bahagi raw siya napadpad upang hanapin ang tahanan ni Benita. Matagal na rin kasi nang hindi nito na ihahatid ang mga prutas na kanyang inorder. Ikinwento ng tindera na sinasabi sa kanya ni Benita na siya ay nakatira sa Panamaw. Kaya pagdating niya sa baryo, labis ang kanyang pagtataka nang ituro sa kanya ang bundok. Nang ilarawan niya si Benita, sinabi niyang taglay nito ang anyo ng isang Diyosa. May mahabang buhok na tila sida ang lambot at nakasuot ng puting mahabang damit. Dahil dito, kumalat ang usap-usapan at nabuo ang paniniwala na si Benita ay hindi isang karaniwang tao, kundi isang diwata na naninirahan sa kailaliman ng Mount Panamaw. Ayon pa sa tindira, isa sa mga dahilan kung bakit siya nagpunta sa biliran ay dahil sa paghanga niya sa mga kwento ni Benita tungkol sa lugar. Isang paraisong sagana ng mga punong namumunga at pinagyayaman ng likas nagdaloy ng tubig. $11:20 Sunday, March 8. Nanginginig kami sa lamig dito. Dapat may kape talaga tayo. A rich source of May signal, ma'am. energy, vitamins and minerals May signal. to keep you energetic. Meron. Lamig Yung talaga. alas 3, ato na kita Mount Kikuan. Kung diri kita magiha may Camp Beben. Ay, pagtunla kay an imlaway ba diri pwede tunlon. Oh, panakin ni. Dudura. Oo. Kaya maharang man. Makatulon ka man is maharang. Hindi ko kaya harang, liwat. Okay. Bah! Harang panak. Nasunokyan ko man. Sardinas. Nakasinukman ako dito, nakakasinukman to. Maharang. Naglapot yung laway ko. Pero nawala yung lamig ko, ma'am. Oo. Nawala. Yung lamig. Hala. Wala na akong balance. Ibandaan to, di ba? Ibandaan ba to? Malakas yung tama ng tabako. Pero mawawala man ito. Gano'ng katagal? Kalipog. Malipong na. Pero nawala talaga yung lamig. Kanina medyo nanginginig na ako. Yung pala sikreto pantanggal ng lamig, tabako. Taba mo. Bumangon ka galing sa pagkabagsak. Ayan. Sayang, hindi ko nakakunan. Hindi, yung puwet dito naman. Ay, ebidensya. Mula sa summit, tinahak namin ang ibang landas pababa patungong Tubig Ginoo via Camp Bibin upang makumpleto ang traverse. Ngunit hindi ito naging madali. Dito, may nakasalubong kaming dalawang grupong paakyat mula sa kabilang panig. Sino guide nyo? Ay, ikaw. Parang ang turista eh. Siyempre, ang pogi ko eh. Kita ka dyan ah. Pogi JB. Pogi JB. Okay lang ba kasama kayo sa... Yes. Subscribe, like, Ano yan? Ano yan? Iniwanan nyo yung ganyo. Okay lang kasama kayo dito ha. Yung nakasalubong ko, in-interview ko din. Ingat sa akyat, enjoy and sana lamigin kayo sa taas. Kasi nilamig din kami. Okay, shoutout sa mga Takulaba. Mga friends kayo. Ang pangalan nyo, ma'am? Janica. Dito pa tayo nagtagpo sa kabundukan at sa masusukal na bahagi ng bundok. Ilang taon na po kayo, ma'am, at anong kakantayin nyo po? Yeah. Hindi po kayo pwedeng dumaan pag hindi po kayo magpakilala. Hello everyone, I'm Ray Mahusay representing from Babatngon Leyte. Ay! Babatngon, mga taga-Liti. Ramji Zamora from Tabonan. Sige po, pwede na po kayo tumuloy. Rafael Monternel. From Buyo. Taga rito ka. Ate rito. Lokal kayo sa dito sa mismo sa Sa Kawayan, Barangay Buyo. Okay po, okay po. Nice meeting po, nice meeting. Ayaw ko na balik dito. Ayaw ko na balik. Okay na. Hey sir, meeting sir, nice meeting po. Nice. Ito yung sinasabi ng guide namin sa trail na ito na may mga boulders, mga bato, mga dulas. Ito ang pinakamatarik na bahagi ng trail. Mas naging delikado dahil sa malalaking limestone at sa madulas na lupang lalo pang nagiging hamon kapag basa. Dito daw nakikita na yung Camp Bibin. Pati naman Camp Bibin, pinagkait pa sa atin. May landslide dito, pero matagal na. Sa sobrang tagal na, tinubuan na.
Sa bahaging ito, nagbago ang anyo ng kagubatan. May mga punong hindi kataasan, ngunit kapansin-pansin ng malinis na ilalim, tila inaalagaan ng kalikasan. May halong mga pine tree at ang mga nalalaglag nitong dahon ang dahilan kung bakit halos walang tumutubong damo sa paligid. Parang minintain na, no? Ito kasi, ito. Pag natatagak o nahuhulog siya, patay lahat ng mga damo. Yan na-observe ko sa lahat ng mga forest na puno ng pine tree. Ito ang tinatawag nilang Maribuhok campsite. Marami mga diningan, no? Basta kayo na. Taas? Doon? O, dun. Kasama daw ito. Slide kanina. Ilang sandali pa, narating namin ang isang lugar na may isang kubong nakabalot ng trapal. Dito ko nakilala ang isang misteryosong lalaking mag-isang naninirahan sa liblib na bahagi ng bundok. Kami mantong hapon dito. Ang naman kami, siguro siya, siguro manag kami nga rin. Siya yung kahapon na. Gusto bigyan o. Yung bata, no? May layong 1 hanggang 2 oras na lakad mula sa komunidad ng Tubig Ginoo, ang lugar na tinatawag nilang Camp Bibin. Dito naninirahan si Tatay Bibin kasama ang kanyang mga alagang hayop. Sa layo nito mula sa kabiasnan, mapapaisip ka bakit niya piniling mamuhay dito ng mag-isa. Dati siyang van driver, may asawa, ngunit walang anak. Isang aksidente ang nagbago sa takbo ng kanyang buhay. Nanauwi sa pagkakakulong. Doon nagsimulang gumuho ang lahat. Iniwan siya ng kanyang asawa at tuluyang napariwara ang kanyang landas. Nalulung siya sa bisyo at alak hanggang sa tila nawalan siya ng direksyon at pag-asa. Ngunit sa gitna ng pagkawasak, may natagpuan siyang dahilan upang muling bumangon sa pag-aalaga ng mga hayop, kalabaw, manok, pusa at aso. Unti-unti niyang binuo ang sarili. Doon niya natagpuan ang katahimikan na matagal niyang hinahanap. Pinili niyang manirahan sa isang lugar na malayo sa lahat, sa paanan ng Mount Panamaw. Doon inalagaan niya ang kanyang mga hayop, lalo na ang mga kalabaw na pinapakain niya sa kugon na bahagi ng lupa. Sa paglipas ng panahon, ang dating ligaw na lugar ay unti-unting naging maayos at kaaya-aya. Tila may pusong patuloy na nag-aalaga. At sa tahimik na pagbabagong iyon, ang simpleng tirahan ay naging pahingahan ng mga dumaraang hikers at campers. Hanggang sa kalaunan, nakilala ito bilang Camp Bibin. Isang lugar na hindi lang basta himpilan, kundi isang patunay na muling pagbangon ng isang tao. 6. Tay, kinsay pangalan ng mga manok ka, tay? Alin niya si Joy? Chicken Joy. Mag-aanad lagi. Mag-aanad oh. Kaya madali manakaw. Mabilis mo na ako, tay. Kay mo, gitawag ni Igol lang ganit. Kurang sa nagani, tay. Nanggawas noong tanan, tay. Saan kayo kumukuha ng pagkain? Gumagasto ka talaga. Oo. Bigas ko, isang kaban, hindi pa Isang taon. hindi abutin ng 3 linggo. Ubos agad. Oo, dahil maraming kumakain. Pagka wala ka ng bigas, paano yun? Bababa. Bababa. Asa man ka mukuha tayo kuhan? Ang palit. Sa manggo. Tagaan Ayan. Hindi ka depressed dito. Yeah, ito na daw si Sari naging ano niya. Ito na. Ito nakaligtas sa kanya. Wala man o, tanawa. Minsan hindi sa layo ng lugar na susukat ang katahimikan, kundi sa lalim ng pinagdaanan ng isang tao. Tulad ni Tatay Bibin, sa gitna ng pagkawala at pagkawasak, natagpuan niya ang panibagong simula. Hindi sa mundo ng tao, kundi sa piling ng kalikasan. At dito mo marirealize, minsan kailangan mo mawala
para muling matagpuan ang sarili mo. Ang weather dito unpredictable din. Minsan umuupa tapos umuulan agad. Ito yung mga hayop ni Tatay Bibin. Ito na yung kinatawag nilang Camp Bibin na makikita dito sa may barangay Tubig Ginoo. Pa-shoutout ko sa mama ani, tita na nang Sigbaw. Wow! Ano pangalan tita? Ha? Ano pangalan ni tita? Tita Maribel. Taga saan kayo, sir? Taga Biliran, taga Kawayan. Uy, oo nga. Nakapunta din sa Biliran. Biliran, ngaran sir. Clyde po. Maureen, shout out sa inyo. Nagpalupad ka drone sir. Kanina kayo nag-ulan. Kaya sa pa mong ganina mo? Karon pa lang na nagtambay doon sa kay Tatay Bibin. Mangulay na po mo. Oo, diretso na. Traverse mo galing sa Palayan. Mo na si sir. Grabe lakad. Oo. Tatlo kami. Sige po. Saan kayo? Ma'am, motor ma'am. PG1? G1. Hindi PG1, PG2, PG3. Ako gigaya mo set up ma'am. Yes. Idol. Idol. Nakras ba sa Ormoc? Sir, thank you sir. Uli, ma'am. Bye. Enjoy. Ang lawak. Ano para? Sa kabila, galing kami sa kabila. Nakikita to sa babae pala. Oo. Hindi kalbo, parang kalbo na ano. Course ah. Oo. Ganda talaga itong park. Ang ganda. Ang lawak pala dito par. Kahit isang barangay pwede mag-camp dito. Ano daw ito? Pagmamayari ng gobyerno. Palis na kami dito sa Camp Bibin. Sabi nila, mga oras pa daw ang lalakarin para makarating sa Tubig Ginoo. Pinanggalingan namin kahapon. Muulan po. Medyo basa tayo ng konti. Tsaka malamig. Dito na kami sa barangay Tubig Ginoo. Dugay, naglangan-langan, manggod. Pagkabutin na mo. Hagit na mo. Abi na mo, naglangan-langan sila. Kanya ay naglangan-langan. Maganda. Ang nakarating na ko dun sa inyo, ang friends ko yung may pag-enter sa inyo Palayan, yung may tindahan na malaki, na may buildingan. Dahil ngayon, nagpunta kami doon. Nagpunta kami doon. Video ni video. Thank you. So paano? Alis na kami. Yeah, thank you. Come again. You are welcome in Kawayan Port. I'm here, Nanay B. Salamat sa sponsor sa Chinilas. Sige lang, okay lang yan. Pagbalik na mo. Asa naman tayo yung mga kauban? Okay lang. So, paano pa? Salamat ha. Para sa ako, so nagpasalamat ako nga dako nga sa gihapon sa akong pagtan-aw sa mga vlog ni Print TV. So sa personal nakita na nako gyud siya. So personal, so nagpasalamat ko og dako sa among di-hike sa Mount Panamaw na safety gihapon kami nga Enjoy. safety bisan dili clearing. Wala kami naka-clearing. Okay lang gihapon, importante safety. Sir. Oo. Sir tayo. Ha? Pizza. Sige. Video ni. Masaya masabi. Masaya masulti. Ha? Ano masulti mo? Wala masulti. Jel, ano dyan? Masa kaya masulti mo? Daghang salamat kay nakaabot mo diri sa matas. Nakakita na po ko sa mga personal. Ano panoorin niyo sa YouTube, panoorin para maraming mahaba yung video. Sa YouTube. Okay, alis na kami. Maraming salamat. Alright, dito ba ako sa Tacloban ngayon? Pauwi na. Gasolina ngayon ay 77, 64 at 64. So hindi pa ganun ka mahal. Pero it's increasing. Alright. Naka-oro na ako.
Dito tayo sa anong gas station pa? Loko. Nakakalula naman yan. Nakakalula. Padulos to, pabasa. Ano sir? Meron tayong taga-video, si Kuya Neo, nasa likod natin. Uy, wag mo kayo tulak ha. Grabe oh. Nakakalula.